Ayun, magandang hapon po sa inyong lahat mga kalabarkada. Kumusta po kayong lahat dyan? This is Love's Island Adventure and welcome back na naman po sa ating panibagong video. For today's video mga kalabarkada ay may dumating tayong love letter galing sa Japan government. So ito, bali nabuksan ko na rin to mga kalabarkada. Bali galing to sa Japan government. So itong sulat na ito mga kalabarkada ay sobrang napakahiwaga. Kasi nakakabutas to ng bulsa mga kalabarkada. So gusto ko lang i-share sa inyo itong video na to na kung magkano ba yung mga binabayaran natin na tax dito ng isang OFW dito sa Japan mga kalabarkada. So ito, pupunta tayo ngayon, magbabayad tayo ng tax. Tapos pupuntahan na rin natin si Calabarcads Randy kasi masayang masaya yan na yun ngayon kasi papauwi na. So pupuntahan natin mga kalabarkada. So kumusta naman po kayong lahat dyan mga kalabarkada, mga idol, mga master. So ayun mga kalabarkada, samahan nyo ako at para makita nyo kung paano ba yung pagbayad ng tax dito sa Japan at kung magkano nga ba yung tax ng isang OFW dito sa Japan mga kalabarkada. So let's go, punta na tayo mga kalabarkada. So ayun mga kalabarkada, nakaalis na tayo dun sa bahay. So kailangan talaga natin na magbayad ng tax mga kalabarkada. So yun yung isang dahilan kaya nagfi-fishing kami dito sa Japan kasi sa sobrang laki ng binabayaran naming tax dito mga kalabarkada. Kaya napakalaking tulong mga kalabarkada nung pagpipishing natin, yung nakakahuli tayo ng pang-ulam natin. Kasi nakakabawas yun kasi minsan nakakaipon pambayad ng tax. Nag-iipon lang pambayad ng tax eh. So yun mga kalabarkada, bali ang laki ng tax na binabayaran namin dito. Taon-taon yan mga kalabarkada, taon-taon yan na nagbabayad kami ng tax. So bali ang babayaran natin ngayon mga kalabarkada ay nasa mahigit 10,000 pesos. So ganun kalaki yung binabayaran natin. Gawa nga noon kasi nung nag-open tong Japan, 'di ba? Nagkasundo yung Japan government saka Philippine government. So yan ngayon yung binabayaran namin. Kaya napakalaking tulong na rin yan sa Pilipinas. So yun, kaya saludo ako lahat sa mga kapwa nating OFW dyan. Ang laki nang naitutulong at naiaambag sa Pilipinas. Biruin nyo yun mga kalabarkada, mahigit na 10,000 ang babayaran natin. Pero pwede mo naman na bayaran ng mga kalabarkada pa unti-unti. Kasi yung isang papel naglalaman ng 8,000, mayroon ding 6,000, mga ganon. Pero mas malaki yung binabayaran ko ng nakaraang taon. Maabot ako ng isang lapad mahigit sa isang papel. Grabe. Sa mga nagbabalak at gustong pumunta dito sa Japan, ayun mga kalabarkada, yan yung isang babayaran nyo pag nakarating kayo dito. So ayun mga kalabarkada, dito na tayo sa kanila Calabarcads nito. So ayun mga kalabarkada, puntahan natin si Calabarcads nito sa taas. Tao po! Yan si Calabarcads Nico mga kalabarkada. Sarap ng higa oh.
Shoutout mo naman ang mga viewers natin dyan. Shout out sa mga masasugid natin manonood. Ayun na. Ayun mga kalabarkada, bali kasama rin natin si Kalabarkads Nico na pupunta dun sa pagbabayaran natin. Mag-upload ka muna. Ha? Mag-upload ka muna. Ay oo. Upload ka muna. Oh, dito rin ako nag-upload mga Kalabarkada. Sa kanila Kalabarkads Nico, gawa nga nung mas mabilis yung wifi nila dito. Ano, i-upload ko muna yan. Ay, upload mo muna. Saglit. Oh, sige. So yun mga Kalabarkada, mamaya kita-kits tayo pag makaalis na tayo. Kasi mag-upload lang muna ako ng video natin. So yun mga Kalabarkada, bali tapos na tayo nag-upload. So tara, pupunta na tayo sa may convenience store kasi doon tayo magbabayad ng tax natin. Bali sasamahan tayo ni mga Kalabarkada. Bali maraming salamat pala mga Kalabarkada sa mga nanood sa last na nag-night spear fishing tayo, no, nakahuli si Kalabarkads Nico ng maraming kambutan. Grabe, naglalabasan na yung mga kambutan ngayon mga Kalabarkada. Tapos announcement pala mga Kalabarkada, bali hindi tayo makakapag fishing sa Sabado. Gawa nga nung booster shot ako, magpapa-injection ako mga Kalabarkada ng anti-rabies. Akala ko magpapabulit ka eh. Papa-booster shot tayo mga Kalabarkada para madali tayong makauwi ng Pilipinas. Yun. Hey, muntik ka eh. Sige. Ay, mamangga yung pit ko eh. Si Randy dati, muntik na din ha. Muntik na. Si Randy, muntik na. So yun mga Kalabarkada, tara, punta muna tayo sa may convenience store. Yun. Grabe, ganda ng sikat ng araw mga Kalabarkada. Grabe, napakainit na dito sa Japan mga Kalabarkada. Pakaingay ng bike ko. Let's go. Grabe. Parang nakakapanghinayang magbayad ng tax. Napakalaki ng tax natin ngayon mga Kalabarkada. Pero wala tayong makagawa kasi obligasyon nating magbayad. Kaya ganun talaga ang buhay OFW. Kaya sa mga nagbabalak na mag-apply dito sa Japan, yan, may idea na kayo ano yung mga babayaran. So dito na tayo sa may convenience store mga Kalabarkada. Ayan o. So isa lang to mga Kalabarkada sa mga tax na binabayaran ng mga OFW dito sa Japan. Hindi lang yan, napakarami pa. Almost makakalahati na yung sahod natin sa mga tax na babayaran. So babayad muna tayo mga Kalabarkada. Papakita ko pala sa inyo mga Kalabarkada yung mga babayaran natin. Ito. Bali, ganito siya mga Kalabarkada. Yan siya yung papel. Ito. Ganito siya karami mga Kalabarkada. Ito yung babayaran natin. Ano? So, pwede naman natin na bayaran to pa isa-isa mga Kalabarkada, kaya okay lang na magbayad tayo nito. So tara sa loob, magbabayad muna tayo. Hindi, magbayad muna ako sa bro. Ano na? Ito mga Kalabarkada. Ito yung binayaran natin mga Kalabarkada.
mga kalabarkada, nakapagbayad na tayo. Sana naman maawa sa atin yung Japan government. Ay, kumari ka tugo sa mas. Ayun mga kalabarkada. Yun, nakapagbayad na tayo ng tax. So ayun mga kalabarkada, bali tapos na tayong nagbayad ng tax. So ngayon pupuntahan naman natin ngayon mga kalabarkada si kalabarkads natin para makapag paalam din tayo sa kanya kasi huling araw niya sa Japan. Dong, kabady mo, alis na. Bye bye. Alam mo, sasabi mo kay kalabarkads natin, Ingat na lang siya lagi. Ingat siya sa Pinas. So ayun mga kalabarkada, so tara, puntahan muna natin si Kalabarkads Randy mga kalabarkada. So let's go. So yun mga kalabarkada, nandito tayo sa may groceryhan. So bibili lang muna tayo ng pagkain din natin, tapos pupunta na tayo dun sa Kalabarkads Randy mga kalabarkada. So tara, pasok muna tayo sa mag-grocery. Para may bibili tayo ng madali ang iluluto kasi minsan ginagabi na ng uwi. So yun, kaya kailangan natin ng mga pwedeng iluto na pangmadalian gaya ng itlog, ganyan. So tinapay na rin mga kalabarkada. Yun lang naman yung bibilhin natin dito, yung mga tinapay nila. Ito. Ito na rin. Ito na lang siguro. So yun mga kalabarkada, papunta na tayo dun sa kanila Kalabarkads Randy. At may makakasama tayo ngayon na pupunta doon si Bangis. Kalabarkada oh. Ayun oh. Kalabarkada yun oh. Lupit mo kalabarkada. Ikaw na nga kalabarkada. Ayun na nga. Ikaw na talaga kalabarkada. Oh syempre. Ayun mga kalabarkada, papunta tayo ngayon sa kanila Kalabarkads Randy. Punta ka doon daw? Punta ka doon? Ah sige, sabay na tayo. Ayun oh, panginom, mag-inom na naman. Kalabarkada. Ayun mga kalabarkada, ito na si Kalabarkads Randy. Ayun oh. Para sa'yo. Ay, salamat. Ano, pauwi na, ingat ka. Uwi na tayo, uwi na. Pangarap kasi ni Kalabarkads Randy, gusto niyang tuparin yung pangarap niya. Ang pangarap niya kasi makauwi ng Pilipinas. Ano dong? Malalagasan na yung tropa. Ano ka? May pag-isa. Ayun o, yan si Kalabarkads Malinay. Nandito lahat ng mga tropa. Anong oras yung flight mo? Alas 3. Ha? Alas 3? Alas 3 ng hapon. Hapon? Bukas, sa Di- 4 pa. Kailan ka alis dito? Alis na dito ng bukas ng hapon. Bukas ng hapon? Oo. Ayun. So ayun mga kalabarkada, uwi na rin tayo. Kasi yun, nakapagpaalam na rin tayo kay Kalabarkads Randy. Ayun o, sana all makauwi na ng Pilipinas. Ayun ito, mga tropa. So ayun mga kalabarkada, so pauwi na rin tayo. So dito ko natatapusin itong video kong ito mga kalabarkada. So ingat, God bless, at lagi po nating tatandaan, God is good all the time. So see you in our next vlog mga kalabarkada. Bye bye.